Ipikit ang iyong mga matang maniwalang kaya mo. Haharapin, lalaban, walang susuko. Makakarating hanggang dulo. Maraming tanong, paano ba ito? May pag-alinlangan, may pagdududa. Kailangan lang tuklasin ano ba ang kaya mo. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa'y naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo, kaya mo. Nagdadalawang isip, nanginginig, tumutulo ang luha, nagagalit. Gusto ko na lamang pumikit, pipilitin kong kumapit. Pangangamba ko'y mawawalan na, nararamdaman ng panibagong pag-asa. Ito na ang simula, bahagari nakikita na. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa'y naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo, kaya mo. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa'y naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa'y naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo, kaya mo, kaya mo. Ayan, isa namang magandang araw sa inyong lahat. Andito ulit tayo sa isa namang session sa ating Mathematics Mid-Review. Dito lamang po sa Gurong Pinoy. Pasok! Pasok po ang lahat at kayo ay aming iniimbitahan makigulo, makisaya at matuto dito sa ating Mathematics Mid-Review hatid sa inyo ng Gurong Pinoy. Good afternoon, good evening, Team Pavlov Babies. Alam kong medyo malapit-lapit na ang licensure examination kung kaya alam kong puspusan at pupukan na ang inyong pag-review. Good evening sa lahat. Good evening. Ang puti ko daw, kakaligo ko lang. Ma'am Jelly Francisco, good evening. Sir Vince Garciano, good evening. Sir Alan Herga Ortiz, magandang gabi sa inyo. Sir Ronel Lacerna Sokita, good evening. Pakisulat lamang po kung nasaan kayo ngayon sa nanunood. At kung sino ang inyong mga kasama, pakigreet na rin sila. Magandang gabi mula sa kay Coach Toto. Umpisahan na ulit natin ang isa namang session natin dito sa ating mathematics review. At hopefully, meron kayong mga ballpen at papel dyan at makisabay sa pag-solve ng ating mga problems dito. Kamusta naman po ang inyong mga scores sa inyong quizzes? Ayan. Good evening, Sir Carlos Christopher Sibol, Sir Joseph Bencurinantes. Good evening. Pakitay po sa ating comment box kung nasaan kayo ngayon nanunood. Ma'am Apsa Ali watching from Hulusulu. Good evening. Good evening. Watching from Bicol. Ma'am Jaisel, ang bilis. Ma'am Gillet's watching from Montalban, Rizal. Matalam daw. Okay, so good evening. At this live broadcast
is brought to you by Gurong Pinoy and your number one review authority in the licensure examination for professional teachers, pati na rin sa civil service examination. Excuse me. And this is your coach Toto, and I'm doing this live session from Riyadh, the Kingdom of Saudi Arabia. Shout out sa mga nanonood from Oriental Mindoro, watching also from Tarlac, Ma'am Estrella Duran, watching from Bulacan, Ma'am Jessica. And good evening, Sir John Kurt. Ayan, medyo mabilis. Hopefully, umabot din tayo ngayon ng kahit na 300 man lang na umaattend sa ating live session. At napanood ko nga pala at nabasa ko nga pala yung sagot ninyo sa question na pinost ng admin na kung anong subject ang kinatatakutan nyo sa licensure examination. Ang daming sumagot ng mathematics. Tinuturuan ko kayo ng ng technique para wag matakot sa math. Pero don't worry, hopefully may oras pa tayo para marami-rami pa ang ating ma-discuss para maiwasan na hindi kayo matakot sa mathematics pagdating sa licensure examination. At nga pala, 36 days, exactly 36 days to go, licensure examination na. Sana ay almost prepared na kayo to take the licensure examination. At alam kong ang iba sa inyo ay excited na kumuha ng licensure examination. Ang iba naman ay medyo nagsasuffer na ng anxiety, pero don't worry. Mathematics is an easy subject and we will make it even easier dito sa mga natitirang araw natin ng ating review. So, simulan na natin ang ating review. Before yan, shout out pala sa Barangay Bulacan, Estancia Iloilo, who is celebrating their fiesta today. Happy fiesta sa Barangay Bulacan. Okay, so before we start, again, magsimula tayo sa ating prayer, and I invite everyone to please join me in silence as we say our prayer. Dear Lord, I come to ask for your guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention. Help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. Amen. Okay, so I believe handa na ang lahat. At pakisulat po ulit ng mga mga lugar niyo kung saan kayo nanonood para ma-shoutout natin, ma-mention natin kung nasaan ka lang. Good evening, Sir Ma'am Shang. Ma'am Vanessa Bayas, good evening. Sir Julio Cesar Tumimbang, good evening. Sir Nilo Cadayuna, good evening. Ma'am Rosa Pandato, Magi, assalamualaikum po sa mga kababayan natin at sa mga kaguro nating nanonood. Mga Muslim na nanonood mula sa iba't ibang panig ng mundo. And special shout out po sa mga kukuha ng special professional licensure examination po sa darating na June. Alam ko ang iba sa inyo ay nandito at nanonood. Kaya tutok lang. Ma'am Jessica Lagria, watching from Bulacan. Ma'am Mary Joy, watching from, ayun, hindi na natuloy. Ang bilis. Hopefully, matuto kayo ngayong gabi at mabawas-bawasan ang inyong takot sa mathematics. At kaya nga palagi kong sinasabi sa inyo, every time na mag-start tayo ng ating review, I always ask you to write. Ano nga bang isusulat sa comment box? Anong isusulat? Pakisulat nga ulit para mabawasan ang ating anxiety pagdating sa math. Ma'am Michelle Joyce Astrillo, watching from Antique. Ayan, kapit probinsya lang namin yan. Sir Daryl Martinez, watching from Bicol. Ma'am Leona Rose Santos, magandang gabi. Ma'am Risa Capada, also from Iloilo, watching from Hong Kong. Good evening. Ma'am Edusme Salida, ayan. So, pa-shoutout. Ami Paran, LPT. Magiging LPT daw. Math ka lang, magiging LPT ako. Ayan, ang math is a relatively easy subject. Kaya huwag matakot kasi andito naman kami sa Gurong Pinoy na
patuloy na umaagapay at tumutulong sa inyo at nag-guide sa inyo para mapadali ang inyong pagkuha ng licensure examination at para you will be hurdling the final obstacle in your becoming a full-fledged licensed professional teacher. Good evening sa lahat. So, let's go and to question number 1. Okay, so in answering the question, please type down the number of the question and the letter of your choice. So let's go to question number 1. An online shop sells a certain calculator for 950 pesos and charges 150 for shipping within Manila, regardless of the number of calculators ordered. Which of the following equations shows the total cost, Y, of an order as a function of the number of calculators ordered, X? A, Y is equal to quantity 950 plus 150 close quantity X. B, Y is equal to 150X plus 950. C, X is equal to 950Y plus 150. And D, Y is equal 950X plus 150. What's your answer? Hopefully, ay alam ng lahat kung paano mag-compute ng ganitong type ng questions. Kasi everybody, alam ko lahat dito ay nag-order sa online commerce platform na kailangan alam nyo to para alam nyo kung magkano ang babayaran nyo. So, maraming sumasagot ng letter. Hindi ko nakikita ang sagot. Ayan. Forward muna tayo. Ayan, maraming sumasagot ng letter D. Good evening, Ma'am Lalaine or Milia. Alos lahat ay sumagot ng letter D. Ayan. So, dapat tama ang sagot niyo dito. Tingnan natin kung letter D nga ba ang sagot. Ayan. Tingnan natin kung letter D nga ba ang sagot. So, ang sabi dito, alam natin dito na ang 150 is constant kasi ito yung shipping fee. Ang shipping fee palaging constant yan, maliban na lang kung sa ibang shop ka umorder. So, isang shop lang in-order natin. So, 150 is constant as your shipping fee. Pagkatapos, 950 is the price of one calculator, And then, X is the number of calculator ordered. So, ano daw ng function ng Y? What equation will show the function of Y with regards to the given? Okay, so, this will be equal to Y is equal to 950X plus 150. Kasi tingnan nyo dito. Tingnan nyo, 950 ito. Ito yung price ng per calculator. Ang X is the number of calculator that you ordered plus 150 which is constant. So your final equation will be Y is equal to 950X plus 150. Indeed, the correct answer is letter D. Ayan, magandang panimula dahil halos lahat tumama ang lahat. So ayan, hindi mahirap ang mathematics. Wala pa daw sa exciting na part. Sabi ni Ma'am Mary Ann Berial. Grabe naman na nag-order niyan. Wala pong voucher na 70. Wala pong voucher dito ngayon. Yan po ang kagandahan sa mathematics. Walang voucher. Kailangan ng correct answer. Ayan, so congratulations sa lahat ng mga tumama at lahat ay tumawa. Isang bagsak nga dyan. Very good. Okay, so let's proceed to item number 2. Hula ba? Ang item number 1, question number 1. Let's proceed to our item number 2. Number 2, Nelia takes 3/4 hour to dress and get ready for school. It takes 4/5 hours to reach the school. If her class starts promptly at 8 a.m., what is the latest time she can jump out of bed in order not to be late for school? A, 6:42 a.m. B, 6:27 a.m. C, 6:57 a.m. D, 7:02 a.m. What's your answer? Karamihan ng sumasagot ay letter B. Halos lahat ay letter B. Nagkakaisa ang buong bayan sa letter B. May D din naman. Pero tingnan natin kung ano ang tamang sagot. So alam natin na again, I would like to emphasize na kailangan pagdating sa mathematics, pati sa lahat ng subjects ay mag-underline, mag-encircle para mas madali sa inyo. I-analyze kung ano ang given at hanapin din kung ano ang tinatanong, ang hinahanap para hindi mabudol ng question. So 3/4 hour daw
si Nelia ay nagbibihis papunta sa school. And then 4/5 hours naman siya nagta-travel papunta sa school. Ayan. Ang klase niya ay 8 a.m. So ano ang pinaka-early niya dapat na gumising so that she will not be late for school. So ang gagawin lang natin dito ay i-add lang natin ang 3/4 tsaka ang 4/5 hours. Ayan. So ang 3/4 plus 4/5, this is the total time it takes Nelia to get ready and travel to school. Ayun. So anong gagawin natin dito? Using the butterfly method. Hopefully, lahat ay marunong na ng butterfly method. So ang butterfly method, ito yon. Ang butterfly method, pag-add at nagsasubtract ng fractions, una mong i-multiply ang ito, 3 times 5. This is 3 times 5 and then 4 times 4 plus, tingnan mo yung sign. So plus dyan. And then, i-multiply mo ang dalawang denominators. Dito rin siya mapupunta sa denominators. So 3 times 5 is equal to 15. 4 times 4 plus 4 times 4, which is equal to 16, over 4 times 5, which is equal to 20. And that would be equal to 31 over 20. And that is in hours. Ngayon, i-convert muna natin ito sa minutes in order for us to to derive kung ano ilang oras, ilang minuto ba siya kailangang gumising. So, convert to the number of minutes. And then, so you multiply that by 60 minutes over 1 hour. So, makakancel mo dito ang hours. So, 31 times by 60, i-reduce mo muna kapag nag-multiply ka ng fraction, i-reduce mo muna. So, this is divided by 20. This is 1 and this is 3. So, this will be equal to 31 times 3, which is equal to 93. Ngayon, ang 93, i-convert mo ulit in hours. So, that's and minutes. So, alam natin ang isang oras ay 60 minutes. So 93 is equal to 1 hour and 33 minutes. And then you subtract that from 8 a.m. When you subtract 133 from 8 a.m. and that will be equal to 6:27 a.m. Indeed, tama nga ang letter B. Ayan, napakadali naman pala ng math. Dahil lahat naman ay tama ang sagot, kaya hindi mahirap ang math. So anong dapat nating katakutan sa math? Wala, kasi nakukuha nyo naman ang tamang sagot. Ayan, sana tuloy-tuloy hanggang item number 25. Okay, so let's proceed to our item number 3. Item number 3. A child has read 2/3 of a book. The read part of a book has 100 pages more than the unread. How many pages is the book? A, 150, B, 200, C, 300, D, 350. What's your answer? Again, a child has read 2/3 of a book. The read part of a book has 100 pages more than the unread. How many pages is the book? Please type in your answer. Please keep your answers coming sa ating comment box. Ayan, medyo nagkakagulo na. My letter A, my letter C, my letter B, Sir Eugene Alefana, letter A, Ma'am Leona Rose, letter C, medyo mabilis, Ma'am Mervy Lynn Garcia, letter A din, Elena Borja, letter A. Medyo nagkagulo na ang taong bayan dito. Wala nang unity. Wala nang unity ngayon. Nawawala nga ba talaga ang unity? Okay, so paano ba natin ito i-solve? Okay, so let's analyze the question. Let's understand the question. Ang sabi ni George Pulya, ulitin ko, si George Pulya is the father of problem solving. Ang sabi niya, understand the problem. The first step in problem solving is understand the problem. Tandaan nyo, lumalabas din si George Pulya sa licensure examination and he is the father of modern problem solving or just problem solving. Tapos ang first, may question din na lumalabas, what is the first step in problem solving? And that is understand the problem. Okay, ang sabi dito, a child has read 2/3 daw ang nabasa na niya. So 2/3 ang nabasa niya, 2/3. This means that may natitirang 1/3 na hindi nabasa. Ang read part daw ng book has 100 pages more than the unread. How many pages is the book? Ayun, ito ang hinahanap. How many pages is the book? Pero dito, ang read part daw has 100 pages more than the unread. So, ibig sabihin, pag nag-add ka dito ng 100, magiging equal na sila. Or pag nag-subtract ka ng 100 dito, magiging equal na yan dyan sa 1/3. Okay? So, let's
let X be the total number of pages. Dahil hindi natin alam. So, ang 2/3 X will be the red part. And of course, sabi natin kanina, may natirang 1/3. Ang 1/3 X will be the unread part. Ngayon, pag nilagay natin sa equation dyan, magdagdag tayo ng 100 sa unread part para maging equal sila. That's 2/3 X is equal to 1/3 X plus 100. Ngayon, equal na sila. Equal na silang dalawa. Now, let's simplify. Paano natin ito masisimplify para mahanap natin ang X? Mag-multiply tayo sa both sides ng equation ng 3 to maintain equality. So that's 3 times 2/3 X is equal to 1/3 X plus 100, close quantity 3. Yan, dito, pwede ka nang mag-cancel, maka-cancel mo to. And then, ito, maka-cancel mo na dito para mag-multiply ka ng 3 sa 100. And that will be equal to 2x is equal to x plus 300. Kasi ito, 3 times 2/3, that's 2x lang, 2/3 x. And 1/3 x times 3 is simply x, and 3 times 100 is equal to 300. Now, simplify, ipat mo ang x doon sa left side ng equation. This will by subtracting x from both sides of the equation. So that's 2x minus x is equal to x minus x plus 300. Dito, ma-cancel mo na ang x sa right side ng equation. And 2x minus x is equal to x. So x is equal to, ayan, tabunan pa. Charan, x is equal to 300. 300 is the total pages of the book. Hindi daw maintindihan. Di magets, Ma'am Lara, sabi ni Ma'am Lara. Okay, ulitin natin. Ang red part daw ng book is 2/3. 2/3 ang hindi niya ang nabasa na. Tagalogin natin para mas maintindihan. So ibig sabihin, ang hindi niya nabasa ay 1/3 kasi itong isang buong libro pag is equal to 1, pag binawas mo ang nabasa niya na 2/3, this will be equal to 1/3. Ito yung hindi nabasa. Yan ang hindi nabasa. So, meron ka ng dalawang given dyan, yung 2/3 tsaka 1/3. Ngayon, ang sabi niya, ang red part daw, which is the 2/3, red part, has 100 pages more than the unread. So, mas malaki siya ng 100. So, ibig sabihin, pag nag-add ka ng 100, kasi ito siya, 2/3 x. Ayan, dito ang 1/3. Pag nag-add ka ng 100 dito, magiging equal na yan sila kasi ito daw ay 100 page, ang red part daw ay 100 pages more than the unread. So, ibig sabihin, pag nag-add ka ng 100, dun sa unread part, magiging equal na sila. Dalawang paraan ng pagsosolve dito. Sa mathematics, maraming paraan ng pagsosolve ng problem. Importante lang ay naiintindihan mo ang problem and how will you convert this into the equation. Don't worry, Facebook user nalilito daw kaya sinisimplify ko po. Sinisimplify. So pwede rin ito or pwede mo rin sabihin na 2/3 x minus 100 is equal to 1/3 x. Parehas lang din ang sagot niyan. Let's show. Let's show kung parehas lang ba ang magiging sagot. Kung parehas lang ang magiging sagot. Medyo may mga nahihirapan, kaya please bear with us sa mga medyo marunong na para mas maintindihan. So, 2/3 x minus 100 is equal to 1/3 x. Kapag binultiply mo ulit ito by 3 sa both sides, magiging 2x minus 300 is equal to x. Tama ba? Tama. So, ilipat mo ang 300, mag-a-add ka ng 300 dito. Mag-a-add ka rin ng 300 sa kabila. Mag-subtract ka ng x dito. Mag-subtract ka ng x dito. So, maka-cancel mo to, and then 2x minus x, x is equal to 300 pa rin. So that the total pages of the book is 300. So tama po ang letter C. Letter C nga po ang tamang sagot. Sana po naiintindihan. Sana po naiintindihan ang explanation how I was able to how we were able to put this into an equation. Para ma-check mo rin ito, ma-check mo siya.
Dali lang, mag-erase muna tayo. On how to check if your answer is correct, ganito lang yan. Gamitin mo yung unang equation na itong equation na to, or kahit natingnan mo na lang, pero alam kong iba sa inyo ay nahihirapan sa tingin-tingin method. So, gamitin mo yung equation na to, ay yung unang equation mo na ginamit, and then i-substitute mo ang 300, ang value ng x, which is 300, into the x's here. So, that's 2/3 times 300 is equal to 1/3 times 300 plus 100. So, ito mga cancel mo to. This will be equal to 200. And ito cancel mo rin ito is equal to 100 plus 100. Indeed, 200 is equal to 200. Sana po, okay na? Okay na? Naiintindihan na po? Opo, ganun lang yan. Ganun lang kadali. Intindihin lang ang problem. Kasi kapag sa mathematics, pag naintindihan mo ang problem, sinasabi ko, pag naintindihan mo ang problem sa mathematics, half of the battle is already won. Ayan, medyo na-gets na. Kung hindi pa rin nagigets, balikan ulit kasi 2 beses kong inulit ang explanation sa item number 3 for you to be able to understand this better. Okay? So, let's proceed. Tama daw ang hula, hinulaan ni Ma'am Shang Adakar. Ayan, sa mga nakakuha ng tamang sagot, congratulations. At sa mga marami-raming hindi nakakuha ng tamang sagot, now you know. Coach, pa-mention po, good evening po, Annalisa Di Roldan, LPT. Ayan. So let's proceed to our item number 4. Item number 4. If a box contains 9 yellow, 5 black, and 14 green balls, find the probability of getting a green. A, 0.35, B, 0.14, C, 0.5, D, 0.55. Please keep your answers coming sa ating comment box. Again, let's repeat the question. If a box contains 9 yellow, 5 black, and 14 green balls, find the probability of getting a green. A, 0.35, B, 0.14, C, 0.5, or letter D, 0.55. What's your answer? Ayan, maraming sumasagot ng letter C. May iba pa bang letter na sagot maliban sa letter C? O may sumasagot, may letter A, may letter B din. Pero the majority of the response is letter C. Kaya tingnan natin. Ang formula for finding the theoretical probability, this is equal to number of favorable outcomes over the number of possible outcomes. Ang number of favorable outcomes, ito yung kung anong gusto mong makuha. Kung anong gusto mo makuha, ito ang tinatawag na number of favorable outcomes. Ang number of possible outcomes naman, ito yung total number ng possible outcomes na makukuha mo out of sampling. So, dito, maraming illustration tayo para mas malinaw. Ito yung box. So, meron ka daw na 9 yellow. So, ayan ang 9 na yellow mo. And then, 5 blacks. Ayan, may 5 na blacks. And then, may 14 na green balls. Ayan. So, dudukot ka daw ng isang bola. Sana all, dinudukot. Ayan. So, kung dudukot ka ng isang bola, kukuha ka ng isang bola, find the probability na makukuha mong bola ay green. Ayan. Ay green. So, ilan ba ang total? Ilan ba ang total ng bola sa loob ng box? So, that's 28 kasi 9 plus 5 plus 14. Ang 28 mo dito, 28 dito. This is your number of possible outcome kasi bawat isa sa kanila dito ay may possibility of getting picked na pwedeng madukot, pwedeng makuha. Ayan, pwedeng lahat sila equal ang probability of getting picked. Ngayon, ang hinahanap mo ay probability of getting a green. So green, ang green dito is the number of favorable outcomes kasi ito ang gusto mong makuha. At pag nakakuha ka ng black, that is unfavorable dahil hindi yun ang gusto mong makuha. Ayan.
Yung kalukuhan ko ba ang tumatatak kapag numbers? Hindi. Kaya ako nga sinasamahan kasi I want you to be happy and enjoying while doing mathematics, because mathematics is an extremely abstract concept, and kailangan masaya ka habang gumagawa ng math kasi hindi nakakatulong na nakasimangot ka habang gumagawa ka ng math. So kapag math na ang question, pumikit muna at ngumiti, kailangan calm, peaceful and happy ang iyong perspective para madali ang pag-solve sa math. So, ayan, alam na natin ang total is 28 at ang green na hanap natin ay ang favorable outcomes. Siya nga pala, ang sample space, kung minsan itong total number of possible outcomes, this is also called the sample space. This is a collection or a set of possible outcomes of a random experiment. And then the events, ito yung mga na-specify dito sa numerator, the number of favorable outcomes. So, alam natin na meron tayong, ang number of green balls ay 14, at saka ang total number of balls mo or total number of possible outcomes is 28. So, i-divide mo lang 14 divided by 28, and if you're going to divide numerator and denominator alike by 14 divided by 14 divided by 14. So this will be equal to 1 half. At alam natin na ang 1 half is also equal to letter C, which is 0.5. Ayan. Merong brown balls dyan. Meron. Hanapin mo lang Sir Roland Josue Gallo. Ayan. meron dyan. So, sa lahat ng sumagot ng letter C, congratulations. Congratulations. At sa mga medyo nahihirapan pa sa probability, simple lang po ang probability. Isipin lang palagi, number of favorable outcomes over the number of possible outcomes. Ayan. Ma'am Julian Sakare Hervasio, ayan, tuwang-tuwa dahil balls ang pinag-uusapan. Ma'am Jessica Lagrial, Liguac, it's okay. It's okay lang po. It's okay kasi kaya naman tayo nagre-review para matuto. Ayan. So, alam na kung paano mag-solve ng probability, pero dagdagan natin ng isa pa. Dito naman. Number 5. A card is drawn from a deck of playing cards. What is the probability that the card is black? A, 1/9, B, 1/6, C, 1/3, or letter D, 1/2. Again, a card is drawn from a deck of playing cards. What is the probability that the card is black? A, 1/9, B, 1/6, C, 1/3, or letter D, 1/2. What's your answer? Ayan, may sumasagot ng letter B, may sumasagot din ng letter D, mas marami-rami. Aba, may sumagot ng F. May sumagot ng F. Ayan. Yung hindi makakonsentrate, ayan, nag-concentrate muna dito. Malayo-layo pa ang Valentine's Day at saka sa Valentine's, may session ako ulit. Ayan. Joke lang. Okay. So, paano ba natin to sasagutin? Dito sa question na to, advantage ang mga familiar sa baraha, yung mga nagtutong its, nagpupusoidos, dahil alam nila kung ilan ang number of cards sa isang deck. So kung hindi nyo pa alam, again, ulitin natin, theoretical probability is equal to the number of favorable outcomes over the number of possible outcomes. Ayan. So, ayan ang itsura ng isang deck ng cards. Meron tayong the suit of clubs na merong 13 cards mula sa ace hanggang sa king. And then the suit of hearts na 13 din mula sa ace papunta sa king, the suit of spades pala na may 13 din, and the suit of diamonds na may 13 din. So ang sample space natin dito, or ang total number of possible outcomes, this is equal to 52. So ito yung number of possible outcomes. Kukuha ka daw ng isa, ano daw ang probability na black ang makukuha mo out of the 52? So, anong hinahanap mo? Number of favorable outcomes. What is the probability that the card is black? Na black siya. So, ilan ba ang black? Ang black, ito, may 13 tayo dito. And then may 13 din tayo dito. May 13 din tayo dito. So, that's equal to 26. And then, ang total number of possible outcomes, which is the total number of cards, is equal to 52. So, this will be equal to
26 over 52. And if you divide the numerator and the denominator by 26, that will be equal to, again, 1 half. Ayan. So, 1 half ulit ang sagot. So, that's letter D. Sana po ay marunong na. Basta i-analyze nyo lang ang problem and then hanapin nyo kung ano yung given at kung ano yung hinahanap. Pagkatapos i-analyze nyo, understand the problem, it will help you in facilitating ng solution para sa question. Okay? Ang hula daw ni Ma'am Sarah Chavez ay 69. Iba po yun. Iba po yun, ma'am. Okay? So, let's proceed to item number 6. Ayan. Ito. Number 6. A 12-liter solution that was 85% vinegar was mixed with an 8-liter solution of pure water. Find the new concentration of vinegar. A, 41. B, 42.5. C, 51. D, 52. What's your answer? Please type in your answer sa ating comment box. Ayan. So again, a 12-liter solution that was 85% vinegar was mixed with an 8-liter solution of pure water. Find the new concentration of vinegar. A, 41. B, 42.5. C, 51. Or letter D, 52.5. Ayan. Mas sumasagot ng letter C. Mali ako dito. B ang sinagot ko. Ma'am Movay, letter A. Ma'am Mirasol Liwanag Tori, letter C din. Facebook user, letter B. Letter C. 41, hula. May nanghuhula. Ayan, tatalunin nyo pa si Madam Auring pagkatapos ng ng ating licensure examination. Importanteng matuto kayo ng mathematics kasi po last season or last September, nasa around 20 items ang Gen Ed Mathematics. So kapag marunong ka na mag-solve ng mathematics, medyo in the bag na ang lisensya. Ayan, so let's try to find out kung paano mo natin ito solve. Ito po, tandaan ninyo itong allegation formula, that is C1V1 plus C2V2 is equal to C3V3, where C1 is the concentration of your first solution, V1 is the volume of your first solution, C2 is the concentration of your second solution, V2 is the volume of your second solution. So pag binaghalo mo na sila, this will be equal to C3, which is and V3. C3 is the concentration of the third solution and V3 is the volume of the third solution. Napakadali lang ito. Pwede kang gumamit ng percentage or kung gusto mong gamitin, wag ka nang maglagay ng percentage sign para mas madali. So C1, the first concentration is 85 kasi ito yon, 85. Ay 85. And then your volume 1 is 12. Ito siya. And then yung concentration mo naman sa second solution, kasi pure water ito ang hinahanap natin ng vinegar, so 0. 0 siya kasi pure water ang inad mo. And then 8 liter of pure water ang inad mo. So 0 times 8, which will be equal to X. Ang X mo dito ay ang third concentration, which you don't know. So you represent that with X. And then ang volume 3, you have here 12. And then nag-add ka ng 8. So you have here 12 plus 8. Ayan, 12 plus 8. So multiplying that, you will have 1,020, ito 1,020 plus 0 ito. 0 is equal to x plus 20 or equal to 1,020 is equal to 20x. And then you divide both sides by 20. 20 para makancel mo ang 20 dito. Ito, this will be equal 100 is 5 and 20 is 1. This is equal to x. So the correct answer is 51, which is letter C. Siyempre, alam natin yan. Sabi ni Ma'am Bernadette Lingayo, manginginom. Alam ba? Alam ba? Halata ba? So, the correct answer for number 6 is letter C. Ayan. So, kamusta naman po ang scores ng taong bayan? Sana mataas-taas ang nakuha natin sa first 6 questions. Okay? So, sana all, walang problema sa mathematics. Saan galing yung X? Ang X dito, ma'am, X ito kasi ang hinahanap mo is the new concentration of vinegar. Wala kang given dito, walang figure sinabi, basta ang alam mo, tinatanong lang, find the new concentration. Pero ang volume mo, alam mo, kasi 8
liter ito plus 12 liter. So alam mo yung and third volume, puro yung ang concentration, third concentration, you don't know, kaya you represent that with X. Ayan, sabi ni Sir Edwin Batiles Ligwak, pero natuto. Thank you, Coach Toto. Ayan, you're welcome. And sana po, natututo. Sana all natututo. Ayan, visit na X daw. Palaging napapakita. Valentine's pa naman. Ayan. So, let's proceed to our item number 7. Item number 7. Eto. What is the slope of the line 3x minus y is equal to 11? A, negative 1/3. B, 1/3. C, negative 3. Or letter D, 3. Ayan, excuse me muna at tayo ay mag-water. So, number 7, again, what is the slope of the line 3x minus y is equal to 11? A, negative 1/3. B, 1/3. C, negative 3. D, 3. What's your answer? Ayan, nawala ulit ang unity ng taong bayan. May letter A, may letter C, at may letter D. Ang sabi ng Lisel Blanca Flor is letter C. Ma'am Zaira May Passes, letter C. Ma'am Mary Jane Isguera, letter D. Ay, ang sagot ni Ma'am Bernadette Lingayo ay D, hinulaan na lang daw. Ayan. So, ano nga ba ang tamang sagot? Paano man natin ito i-compute? Okay, now, we have here the forms for the equation of a line. Medyo marami-rami yan. 4 yan sila, 4. Meron tayong slope-intercept form. Slope-intercept form, ito yon. Slope-intercept form na y is equal to mx plus b. Ang m mo dyan, that is your ang m mo dito, yan yung slope. Yan, sulat natin. Ang m, ito yung slope. So, pag nakakita ka ng ganyan, alam mo na kaagad na yung nakadikit sa x o yung numerical coefficient ng x is the slope of the line. Kaya, pwede mo lang tingnan, ito isa sa mga questions na makukuha sa tingin. Makukuha sa tingin. Ayan, makukuha mo sa tingin kasi kung ano yung nakadikit, basta nasa slope-intercept lang siya, kung anong nakadikit sa x, yun yung slope. Pero mag-ingat ka kasi kung minsan, kailangan mo pa siya palang ilipat sa other side of the equation. So ito yung formula na gagamitin natin, yung slope-intercept form. Mamaya i-discuss natin ang point slope kasi may problem din dyan. Now, anong gagawin mo dito ay, ano nga pala ulit ang y-intercept? Ang y-intercept, ito yung the point y-axis. In other words, it is the value when x is equal to 0. Parang ganito yon. Parang ganito yon. Ito yung xy plane mo. X, y. Halimbawa, ito yung line mo. Pag ang x mo is 0, ito yon. Ito yung y-intercept mo. Kung ano ang value ng y, yun yung y-intercept mo pag ang x is equal to 0. So, anong gagawin natin dito kapag yan ang given? I-convert lang natin into the slope-intercept form. So, that's 3x minus y is equal to 11. So, ilipat lang natin ang y sa kabila. So, minus y tayo dito. Plus y minus 11 minus 11. So, maka-cancel to. So, 3x minus 11 is equal to y. So, ayan na ang equation of the line mo, which is in slope-intercept form. So, nakita mo na kung ano ang nakadikit sa x, basta nahiwalay mo yung y sa other side of the equation, yun na mismo ang value ng iyong slope. So, nakikita na natin dito. Ayan, no? Kitang-kita nyo naman. Kitang-kita nyo na nasa 3 ang ating slope of the line. Okay? So, napakadali nito. Napakadali ng analytic geometry. So, ang x-intercept naman, on the other hand, ito yung value ng x pag ang y is equal to 0. So, ang correct answer natin dito is letter D. Basta tingnan nyo lang, mailipa ang technique dito, tingnan nyo lang, kapag binigyan kayo ng slope-intercept form, ilipat nyo lang yung y sa kabilang side na maging positive ang y. Pagkatapos kung anong nakadikit sa x, yun. Pero kung minsan, kung ilipat mo yung x sa kabilang side, pag nasa kabila siya at mag-negative, negative din yun. Okay?
So makukuha ito sa tingin. Makukuha ito sa tingin ang item number 7. Very easy. Very easy. Ayan, very easy. Ma'am Hazel, um, ayan, 3x minus 11. Tama po, tama. 3x minus 11. That's correct. Ayan po. Thank you for giving out a detailed solution. So let's go to item number 8. Item number 8. Ito. In a triangle, cosine theta is equal to 3/5. What is the value of tangent theta? At siya nga pala, this is pronounced as theta. Okay? Sa mga Ilonggo at mga Bisaya po, dili ni siya tita. Unsa mang imong tita, basin single mom ba na? Okay? Dili na tita. It's theta. This is pronounced as theta. In a right triangle, cosine theta is equal to 3/5. What is the value of tangent theta? A, 4/5, B, 7/5, C, 3/4, and D, 4/3. What's your answer? Again, in a right triangle, cosine theta is equal to 3/5. What is the value of tangent theta? A, 4/5, B, 7/5, C, 3/4, or letter D, 4/3. Ay, akala ko zero lang daw. Okay? My style, zero lang my style. This is read as theta, hindi yan zero na my style. Okay? Nagkakagulo na ulit ang taong bayan. May sumasagot ng letter D, may letter B, may letter C. Ba't ang tagal ba ng oras, Sir Frankie Aquino? Natatagalan na ba? Okay, what's your answer? What's your answer? Dito sa trigonometry, tinuruan tayo when we were in high school and we were in college na yung parang Chinese. Ano nga yun? Ano nga yung pakisulat kung ano ang sagot? Yung parang Chinese siya pakinggan. Pakisulat? Pakisulat. Oh, si Saibel Ramos, my good friend is watching. Shout out from Carles Iloilo. Ayan. Sabi ni Ma'am Dayan Arante Tugumata, pakisulat po kung ano po ang mnemonics sa trigonometry. Chinese ang sagot noon, Chinese. Ito yung sagot dito. Fei Xiang, Gao Xing, Xi Xiang, Chonghu, Guanjia, Zhu Xin, Xi Jinping. Yun. Hindi po, nagbibiro lang po ako. Ang totoong mnemonic po ay Sukatowa. Sukatowa po ang totoong mnemonics. And ibig sabihin ng Sukatowa, so is for sign. Sign. Hindi daw. I'm just joking. Baka pagalitan tayo ni DepEd Secretary dito. Okay? Sukatowa is sign. Tingnan nyo to, ang angle na of reference natin is A. Ang sine of A is equal to the opposite, which is A, opposite side, A over C, which is the hypotenuse. Okay? A over C, opposite over the hypotenuse. Kaya so, opposite over hypotenuse. And then, kapag hinanap mo naman ang cosine of A, reference angle is A, cosine of A, that's A, ka. Ka is adjacent over the hypotenuse. Adjacent over the hypotenuse, kaya ka. Okay. And then, kapag TOA naman, that is tangent. So, kaya TOA, ang reference angle again is A, that's the opposite over the adjacent. Okay? The adjacent. Okay? Adjacent. Okay? So, adjacent. So, alam na natin dito, Sukatowa. Kung gusto mo madagdagan ang sakit ng ulo mo, meron pang Cho, Sha, Cow. Sa mga majors, alam nila yan. That's cosecant, secant, cotangent. Pero sa Gen Ed, sapat na. Ito lang, ang Sukatowa lang, sapat na. Okay? Sukatowa, sapat na. Ngayon, alam natin na ang cosine, ang given ay ang cosine theta is equal to 3/5. So alam nyo na ang dalawang side ng triangle. Kasi ang cosine, ang sabi natin dito, opposite over ang cosine is equal to adjacent over hypotenuse.
Adjacent over hypotenuse. So ang adjacent mo dito ay 3, ito ay 3, at ito naman ay 5. So tinuruan ko kayo dati ng Pythagorean triples na kapag given ang dalawang side ng triangles na nagko-follow sa Pythagorean triples, matik na huwag nang mag-solve. Dahil alam nyo na kaagad by Pythagorean triples na ito ay 4. So that's 3, 4, 5. Ano nga po ba ulit ang Pythagorean triples na pinamemorize ko sa inyo? 3, 4, 5, 5, 12, 13, and then 7, 24, 25. Yun lang. Yun lang, sapat na yan sa Gen Ed Mathematics. 3, 4, 5, 5, 12, 13, and then 8, 24, 25. Okay, so alam na natin na ang opposite side is 4. Ngayon, ang hinahanap ay tangent theta. So ang formula ng tangent is TOA, ayan, TOA. So tangent theta is equal to opposite, which is 4, and then adjacent, which is 3. So the correct answer is 4/3, which is letter D. Ayan. So basta tandaan lang na kapag naghahanap ng trigonometry sa Gen Ed, so katowa lang sapat na. Isipin mo ulit yung Chinese fishing, hindi, joke lang. So katowa. So katawa lang. Okay? So the correct answer is letter D. Sa lahat po ng sumagot ng letter D, very good. Congratulations. Medyo handang-handa na. At sa mga hindi pa naman po, i-memorize lang. So katawa. Ayan, hinahanap ko nga si Sir Rewel de los Reyes Villaganas. Parang absent yata. Paki-chat nga po na mag-attend. Okay? Mag-attend. Okay? Sana naiintindihan na ito. Okay? So, let's proceed to item number 9. Item number 9. Ito ulit. What is the slope of the line passing through 2, 5, and negative 3, 9? Is it A, 4/5, B, 5/4, C, negative 4/5, D, negative 5/4? What's your answer? Please type your answers in the comment box para po malaman natin ang pulso ng taong bayan. Ang sabi ni Facebook user, kahinaan ko na ito. Don't worry ma'am, ikaw po ang kahinaan ko. Joke lang. So number 9, what is the slope of the line passing through 2 and 5 and negative 3 and 9? Is it A, 4/5, B, 5/4, C, negative 4/5, D, negative 5/4. Ayan, halaka. Ma'am Kathleen Joy Torculias Lamos, the letter C. Ano nga po ba ang tamang sagot? Ito naman, ang tawag sa formula dito, gagamitin natin sa pag-solve ay ang point slope formula. Point slope formula, ang slope dito yung M is equal to Y sub 2 minus Y sub 1 over X sub 2 minus X sub 1. Now, pag ganito ang hanap sa ang question, eto tinatandaan ko na kaagad, minamarkahan ko na para hindi ako malito. X sub 1, Y sub 1, X sub 2, Y sub 2. Ganyan lang yan. Ito ang X sub X1, Y1. Ito naman ang X2, Y2. Mauuna yung X, susunod ang Y. Okay? Hindi rin na naglaay, Jude. Masaptanin mo ni, steady lang ba? Steady lang. Lingkod lang diha doon kay masaptanin mo ni. Kapag ito ang tanong, lagyan mo kaagad ng X1, Y1, X2, Y2. Napakasimple po nito. Napakasimple. Ngayon, gamitin mo agad ang formula. Ayan, binibigyan ka ng formula. Hinahanap ang slope. Ayan, given na lahat. Ayan, isusubo mo na lang. Okay? So, substitute mo ang Y2 minus Y1, X2 minus Y sa value. Andito yung Y sub 2 mo, kaya pinapamarkahan kanina, 9 minus 5. 9 minus 5. And then X na naman tayo, punta tayo sa X. X sub 2, negative 3. Ayan, negative 3. And then minus 2, kasi minus 2 dito, minus. Ayan, napakasimple. So, 9 minus 5 is equal to 4. And negative 3 minus 2 is equal to negative 5. Ayan. So, napakadali. Pero ito, pwede mo ring isulat na negative
5 over 4. Parehas lang yan sila. Kaya ang tamang sagot ay letter, oops, parang mali ata. 4 pala. Paano ba? Parang mali ako. Negative 4, 5. Negative pala ito. Namali ako, namali. Pwede mo itong isulat na negative 4 fifth. Medyo ako tuloy nalito. Ayan. Letter C. Letter C ang sagot. Ganyan daw ang nakuha ang sagot, pero A ang sinagot. Ay, ganito lang, napakasimple po ng point slope. Pag slope ang hinahanap, kapag ang standard form naman, ang slope intercept, yung kanirang itinuro ko na y is equal to mx plus b. Kasi usually sa Gen Ed, slope lang naman ang hinahanap at saka y-intercept or x-intercept. So kapag slope ang hinahanap, ang nakalagay na question ay nasa slope-intercept form, yung kadikit ng x, pero siguraduhin mo na nailipat mo ang y sa kabila para maging positive y. Kapag ang point slope form naman, m is equal to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Importante talaga na markahan mo kaagad x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2 para hindi ka malito. Ayan, so let's proceed to, ayan, marami naman nakakuha ng tamang sagot. Sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, ulitin po ang video ito at basahin ang PDF copy na ipoprovide later sa inyo. Ayan, looking for study buddy sa math, yung ipapasubo na lang sa akin ng formula, sabi ni Sir Nimwell Salvo. Ayan, so let's proceed to our item number 10. Ito, analytic geometry ito, mga basic ito, lumalabas ito. Ito, mga binibigay ko sa inyo are previous licensure examination questions. Kaya there's a great possibility that this will come back. You have to study this and you have to internalize this. Otherwise, this might come back and haunt you. Okay, number 10. Determine the midpoint of the line segment joining the points 7 and negative 3 and negative 1 and 6. Is it A, 2 and 3 over 2, B, 2 and negative 3 over 2, C, 3 and 3 halves, and letter D, 1 and 5 halves? What's your answer? Again, number 10, determine the midpoint of the line segment joining the points 7 and negative 3 and negative 1 and 6. A, 2 and 3, 2. B, 2 and negative 3, 2 over 2. C, 3 and 3, 2. D, 1 and 5, 2. Ayan. Ito lang yung mga formula sa analytic geometry na kailangan nyo i-memorize. Buhay na kayo. Buhay na. Okay, so may sumasagot ng letter C. Ang sabi ni Sir Ryan Papoto, letter C. Sabi ni Ma'am X.A. Pangan, letter C. Sir Josel Sara, letter C. Sir Santino Niegas, letter C. Maraming sumasagot ng letter C. Ayan, si Ma'am Joy Barongoy from ating Team YouTube. Magandang gabi po sa ating Team YouTube. Magandang gabi rin sa ating Team Replay mamaya. Ayan. So let's solve this item. Ang midpoint formula ay madali din. Madali din kasi nga midpoint, ibig sabihin nasa kalagitnaan siya, i-add mo lang ang x1, ang mga x at i-divide by 2, yun na yung x coordinate. Yung ordinate. And then yung abscissa, i-add mo lang ang y sub 1 tsaka y sub 2 and then i-divide mo by 2, yun yung ordinate mo. X and y. Ayan. This is the abscissa and the ordinate. So, ayan, x plus 1 over 2, comma, y sub 1 plus y sub 2 over 2. So, napaka-importante kapag sa analytic geometry, tandaan ka agad, markahan, this is x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So, and then you substitute mo sa dito sa formula, sa midpoint formula. So, x sub 1 mo is 7 plus ito plus 7 plus negative 1, 7 plus 7 plus negative 1. Ayan. And then over 2. Ayan, over 2. And then negative 3 plus 6 over 2 din ulit. So, 7 plus 1, that's 6 over 2 is equal to 3. This is 6 over 2 is equal to 3. Ito naman, negative 3 plus 6, this is 3 over 2.
Kaya ang slope mo is 3 and 3, 2, which is letter C. Ayan. So, napakadali. Sabi ko sa inyo, madali ang math kapag nakapag-practice ka at alam mo ang formula. Napakadali nito ang Gen Ed Mathematics. It's very easy. And some of the questions ay nakukuha sa tingin. Nakukuha sa tingin. Ayan, hindi na tayo gumamit ng X dito, kaya huwag matakot. Wala nang X dito sa slope. Ayan. So, sa mga nakakuha ng tamang sagot, congratulations. At sa mga hindi naman nakakuha, now alam nyo na kung paano mag-solve ng midpoint at ng slope. Mali na naman. Ay, naku man. Ayan. Ulitin lang po ito. At least natutunan nyo kung paano po mag-solve ng midpoint. Ayan. So, Sir Jeric Gabarda, kukuhanin na lang daw sa tingin ang lahat. Very good. That's the mindset. Kasi ang math mindset lang. Mahirap ba ang math? Paano naman sir yung nakuha sa hula? Ay, yung hula, medyo questionable yan. Mas mabuti pang i-memorize nyo na lang ito. I-memorize na lang kapag hirap na hirap pa rin. For the memorize na lang ng person ito. Ayan, Ma'am Jan Catudio, replay lang po. Replay lang kasi pasasaan ba't makukuha nyo rin. Ayan. Okay, so bakit pa ang daming hindi paborito ang math? Ang math ay relatively easy subject actually. Kung nahihirapan kayo sa math, it's because na pag nakakita kayo ng numbers, ay iniisip nyo kaagad na mahirap or nakakita ng X and Y ay mahirap. Pero actually, napaka-easy po ng math. Sabi ni Sir Erwin Adupe, lumiliwanag mo na po yung sagot kanina, lumiwanag na. Ayan, dito sa mathematics, dito sa Gurong Pinoy ay palaging lumiliwanag ang bukas. Ayan. Okay? Dahil math is fun. Ma'am Tess Villegas Pichay, good evening. Matinik. Nagkakadiskalkulya ba, Ma'am Ryzan Pascua? Ma'am Ryzan Pascua, ang next slide po ay para sa inyo. Ayan, Ma'am Ryzan Pascua. At sa mga nahihirapan, pakibasa nga po ulit kung hirap na hirap na. Ayan, so napakadali ng math. That's math ka lang, magiging LPT ako. Do not let math be an obstacle into reaching for your dream. Ayan. Kasi math is easy kapag naiintindihan mo ang problem. Okay? Sa math na nakakuha ng palo, kaya pala nagka-phobia. That's ano nga tawag dyan? Operant conditioning ba? Okay. Operant conditioning. Manifesting. Magiging LPT kayong lahat. Magiging LPT tayong lahat. Mathematics lang ito. Don't let math be an obstacle to your having a license. Okay? Yan. So, let's proceed to our item number 11. Ayan. Very good. Math ka lang, magiging top-notcher ako. Okay. Item number 11. Ito. A taxi charges 50 pesos for the first kilometer and charges 3 pesos for each additional mile. How far